Today's Gospel, Wednesday, December 9, is taken from St. Matthew, chapter 11, verses 28 to 30. Come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you, and learn from me, for I am meek and humble of heart, and you will find rest for yourselves. For my yoke is easy, and my burden light. The Gospel of the Lord. Today's faithful reflection is from Brother Saldoncindo of the Hand of the Sower Catholic Community. Pasanin ninyo ang aking pamatok. Magiliw itong paanyaya sa atin Jesus sa Ebanghelyo. Ang pamatok ay piraso ng kahoy na inilalapat sa leeg ng hayop upang makatulong sa pagpapagaan sa paghila ng araro sa sakahan. Sa mga Hudyo, imahin ito ng kanilang pagpasan o pagpapasakop sa kautusan. Pansinin, ang pamatok na ipinapasa ni Jesus ay ang kanyang pamatok, hindi ang sa atin. At dahil ito ay galing sa kanya, tiyak na makakaasa tayo sa kanyang ayuda. Kapistahan ngayon ni San Juan Diego. Ang kinasangkapan sa pagpapalaganap ng debosyon ng Our Lady of Guadalupe. Dahil siya ay isang katutubong pagano na naging Kristiyano, batbat na mga pagsubok ang kanyang sinuong mula nang makatagpo niya ang mahal na ina kung saan mahigpit siyang pinakiusapan sa pagpapatayo ng bahay-sambahan upang masugpo ang kulto ng mga Aztec na nagsasakripisyo ng libu-libong buhay ng mga katutubong Indian. Partikular ang mga sanggol. Sa mabigat na pamatok na nakaatang sa kanyang balikat, tanging sa pagtitsak ng mahal na ina ng Guadalupe siya humugot ng lakas. Hindi ba't naririto lamang ako? Ako na iyong ina? Pangako itong kanyang pinanaligan at ang kaibigat mang pamatok ay kanyang ang napasan. Manalangin tayo. San Juan Diego, ipanalangin mo kami. Sa ngal ng Ama at ng Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen.